Ayan guys, ang pangalan nito, magsasalita ako tungkol dito. Sinuspindi naman ang pasok sa isang paaralan sa Barangay Yan yung Maluwe, taga-Ubay. sa Ubay, Bohol. Isang cargo vessel na puno ng mga Chinese ang binabantayan ngayon ng mga otoridad. March 4 na dumating galing Hong Kong ang MV Jinyue sa dagat malapit sa Tintinan Island. Ang ilan sa crew members nito na mataan naka-face mask. Hindi tuloy maiwasan ng mga residente ng mga bantay sarado ng Hong Kong ang MV Jinyue sa dagat malapit sa Tintinan Oh my God, taga-Ubay. Taga-Ubay, mag-ingat kayo. Kumakain na sila guys. Ayan o. Kain na sila. Ayan, nagtanghalian na. Ayan na. Ako naman ay nag-worry dito sa nakikita kong balita dito guys. My God, sa Ubay, Bohol. Dito sa amin sa Bohol, merong isang barkong napakalaki na puno ng Chinese. Oh my God, sana naman walang mga COVID yun. Tingnan ko, attire mo eh. Ang gwapo mo eh. Nakabihis ang anak ko kasi meron silang report ngayon. Naging marketer ng Jollibee. It's 1:26 p.m. and it's Wednesday. Wednesday na pala. Tingnan mo? Wednesday na, di pa tapos itong paglakad namin ng papel guys kasi ang daming pasikot-sikot. Ganun lang talaga. Di bale, hanggang katapusan naman ng expiration, kaya inaagapan namin ang paglakad dahil alam na namin noon pa na ganito talaga ang kalakaran ng LTO. Pag tayo naglakad ng papel, maraming pasikot-sikot. Kaya yung sinabi ko, pasensya para may matapos, pero magagawa natin ang paraan. Gamitin ang utak at mapagmatyag. Yan. Di ba? Ayos? Tama? Wala. Narinig. Datay pa ko eh. Tama ba yun? Mapagmatsyag at kung may utak sila, may utak tayo. Di ba? Tama? Wala. Tama. Crossing my fingers kasi may senaryo raw sila may busy sila, may sa stage busy daw, walang kaparkingan sabi nung nandun sa gate. Tignan ng mga naka-uniforms. Love it. Tao kasi lunch break daw 1:30 na, pero siguro na busy kasi may mga bisita. Sana matapos ito. Wala pa rin sila. It's 1:30. Ay maghintay tayo, wala pa sila Sir Dacoilo. Ito kung change owner o change color. Lagi duha. Oo, lagi duha. Transfer mo, balik ni Karon. Sa kanong usan. Mana lay kulang yun Sir. Lagi. Ada pwede ko ganina. Usa na niya. Color o yung transfer na lang. Transfer na lang. Ay, sama na yung pagkukumantas ko. God, may Uy, nakakaya. Magagalit sila. Ma-disturb sila. Ano bang meron? Oo, may tayo agian. Wow. Sorry, nakiag. Agit. Wala. Nangisturbo naman tayo. Give me excuse. Sir. Oh my God. Ano ba yan? Sama na to naman sila yan, no? COVID-19 prevention na maging contagious ay ito. Kanang nakakuha na ganina na Nanako 31. 31. Uwi na tayo, wala. Kasama na kita ha. Wala kaming baby girl. Puro lalaki ang kasama ko. Ako lang babae sa bahay. Ha? Halika. Halika baby. Hala, sasama ka na. Sakay na kayo sa car. Halika. Bye-bye. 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 Bye-bye mama. Let's go. Ayun. Max chicken burger with cheese. Mini pancit luglog. Ayan o. Tupat baboy. Clubhouse sandwich. Seafood dome. Ano gusto mo? Halo-halo na lang ta. Choking na lang. Saan ba ang pila? Dito?
plus pansit. Yan ang merienda. Ngayon naman, manonood kami ng Bloodshot. Bloodshot, oh. Ayan si Bloodshot, oh. Here is Bloodshot, oh. Sino, oh? Upaw. Where are you? Forgot. Halika dito ba lang? Saan ba yun? Nahurot ang 70%. Nagpanik. Oh my God. Number 1 na naubos ay yung alcohol. Yun ang unang-unang naubos dito. Ako naman ay naghahanap na ng mga spices. Panic buying. Nagpanic buying. Nagkikipanic buying. Panic buying ng alcohol, guys. Wow, isang truck ng alcohol. Nakikipanic buying. Tapos na. So, magpaalam na. Dito na ako magpaalam, guys. Okay, bye-bye. See you again next time. Yan ang araw namin ngayong Wednesday. Natapos ng ganito. Okay. Love you, guys.